forgot my mask, so I use this. Forgot my mask. Good morning. So I use this as my mask. It's actually my scarf. Too funny. Noon, yung medyas ko naman na malinis. Yung scarf ko. Ayan, lunchtime natin. Very healthy yung pagkain sa aming trabaho. Pero kailangan mong bayaran. Hindi kagaya dati, meron kahit na 10% I think na discount. Ngayon wala na. Dahil yata sa panahon na nangyari. Oh well. Kain muna ako. Pagod na pagod. Ay naku hapon. Ayan, tag-ulan naman. Grabe. Ayan o, at least 43 degrees sa labas. 43 degrees Fahrenheit. Ay, nako. Sa wakas. Pero maulan lang. Tiyaga lang talaga ang buhay natin. Ganyan lang talaga. What, Daddy? Are you gonna go for massage? Oh, never. No, Daddy. Grabe. Oh, she's done. She's home. Wow, bumabagyo. Pagkatapos malusaw ang snow, ilang araw lang, ngayon naman bumabagyo. Ay go. Kain kami kasi bumabagyo. Kaya nagpark muna dito. Ay nako, ang tagal na hindi bumagyo, puro snow. Ngayon ulan naman. Oop. Pagod galing trabaho. May eroplano.
bagyo dito. Meron palang tornado warning. Ano ba yan? Katatapos lang matunaw hindi pa natunaw lahat ng snow, may tornado warning na. It's nice. Ganda nga lang. Ganda naman. Sabi mo ang ganda, mamaya nagkuan pala, nagtornado na. Ay ay ay, buhay mo pala. Ayan o, may snow pa. Madilim. That light over there is scary. It's beautiful, but it's scaring me to death because of that tornado. Drive a car like this, color. Yeah, drive a car like that, color green. Color green. Jasmine like that color yellow or green. Nabandog ako na nanti energy ko. I'm just asking. Yeah, I'll just stay here. Thank you. I'll enjoy the sunset while eating my sun chips, garden salsa. It's like nacho. Ano yun? Chips, nacho chips yata yun sa Pilipinas. Parang ganito din yung lasa niya. It reminds me of that. Ang bilis pati yung mga hangin, no? Kasi nga, merong tornado warning. Look how dark it is out there. It's not showing up on my camera, but it's really dark. Kakatakot talaga kasi yung tornado warning. Naantay ko pa si Daddy from the store. Nagsha-shopkick. Oh, it's scary. Pero yung mga tao hindi takot. Sige lang. Shopping pa ng shopping. Grocery. Ang daming sasakyan dito sa parking lot. Now after that, very dark weather. Oh no. Oh, it's scary. Why? Now it's raining. Oh my gosh, that tornado warning. I gotta go home. Kakainis si Daddy. Ang tagal sa store. You know, I need to go home. We have to go find shelter. You have to find shelter in case mag-tornado. Kakatakot kaya. Everywhere. Harap hanggang sa likod. Ang daming mga sasakyan pa din kahit na may tornado warning. Wala silang pakialam. Puri maalimbos-abos dad po yun. Ay nako po. Ay nako. Uwi na kami bago pa kami matornado dito. Malakas na yung Ay nako. gumagalaw-galaw na yung trees. Mga trees gumagalaw-galaw. Na walang dahon. Tingnan mo naman kung gaano kadilim mo. Pag tiningnan mo pero sa camera hindi makita. My gosh. Tapos yung mga lightning. Ha? Building. Ay bulting ang sasakyan. Grabe. Takot naman. Sige, ang dilim. Dilim. Let's go home. Oh no. May hail daw. Hail yan, Daddy. Oh, after the tornado warning, there's hail.
Lakas. Usually here comes with tornado. Oh no. So, Kaya nga, ayan, oh. Mag-hill na dyan. Sa ano. Sa daan, oo nga, hill nga yan, mga maliliit na snow, ay na bato, ay ice, or whatever. Yun ang tawag nila dito, hail, H-A-I-L. Ay naku, ayun, sa far over there, from far up, kakatakot. Hopefully it's not big. Ha? Lakas. Oh, look at. Ayan, hindi makita na. Tinatawanan tuloy ako ng bata na nagdadrive dyan, Asian din siya. Sabi niya. Sabi siguro, ano ba yan? Alam naman na niya yung kwan na yan. Weather na yan, binibidyo tip pa. Oh well, I just want to share, Hindi makita. Madilim eh. Hindi pa maano ng pan wiper, talagang grabe. Free car wash. Free car wash. Yeah, may flash yung mga asin sa sakyan kasi nilalagyan nila ng asin ang daan para matunaw yung mga snow. Wow! Grabe! Binabato tayo dito, Para ka talagang binabato kapag may hail. Kasi maliliit na ice yan. Meron din malalaki. Yeah, parang golf ball. Babasag na yung... Oo, sira na yung sasakyan mo pag golf ball ang size. Fishing na doon. Natunaw na yung ilog. Hindi pala ilog yun. Anong tawag doon, Daddy? Lake.
fishing doon. Yung thunder, lightning. Grabe. May snow pa. Hoy! Kakatakot naman yan. They need to conserve water. Supposed to be ever since from the start. Sa Mississippi, they have problem. Oh, sa Mississippi. They do. That's too bad. Yan. Okay naman na dito, oh. Oh, lumiwanag na. Haan ko kung alalaan dajay. Hayaan yung sinasabi namin. Na hill. Oh. Diba? Kunin natin. Pumulot tayo. Mga hill. Maliliit na. Kuwan. Dami. Buti maliliit lang. Hindi golf ball kalaki. Kung hindi, sira na yung sasakyan. Ayan, oh. Dito ang dami-dami. Naipon dito. Okay. Yan, nagtutunaw na yung mga snow.